Hatam na gamno macho. Hatam sa lusit nito. Roy ko nga baksoy na sa tingtigi. Umason ngaylo. Ipanaga macho.
用到啥这个了。 Ang sukong len ng aking ipagay
bagay ito na. Hatiin lang na. Ang lapin sa nakakapit nila.
Ay, Sally.
Maong akim o mitangda. Ihit palay sultan. Hanko akim singil ulalaw ngeye. Hihingan kawanting ipao. Buti kakim suhalay. Yo. Nuloy ngayon kahol kung kahipin. Christmas si Bae. Nuloy tabitikan kung kinhaylaw. Kung ay ihit palay sultan.